Nasa admin ang link. Nasa admin ang link. Nasa admin ang link. Ano ba kayo?
Iday. Iday, Maka, good morning. Tulugan ko. Live ta. Sunod mo tanan sa kwan ha. Sunod mo slide ha. Yes, mega lahat sa sabi natin. Mega lahat sa po, hello po. Naklaro ba ang sound? Good morning. Naklaro ba ang sound? Naklaro ang sound? Madungog na ang sound? Very good, naklaro na. Good. You know I'm gonna get
Like everybody else does. You know I'm gonna get Ha?
Nasa backstage ako. Hello. Mega love shoutout po. Happy mot sa ating lahat. Yes. Kumusta po kayong lahat, guys? Mika love sa lahat po sa ating lahat. Mega love shoutout po, host. Kumusta pong araw natin ngayon? Diba, host? Happy mot. Batiun ba? Yes. Nakita ang comments. Ayan. Ako, batiyon ako? Madunggan ako? Saan ako?
Yes. Good morning po sa ating lahat, guys. Kumusta pa kayo? Mega love sa lahat ng admin at saka lahat ng mga contenders natin. Kumusta po kayo? Grabe. Ang galing nilang lahat. Yes, pasok na po kayo. Kung sino yung pasok pa kayo, guys. Hello. Para lahat ng admin, pasok. Hayla, pasok. Happy mot-mot sa ating lahat. Yes, happy mot-mot po sa ating lahat, guys. Kumusta po kayo? Pasok na kamahalan. Yes. Okay. I-share nyo ito yung live natin. Lahat ng mga contenders natin, notice nila. Notice po nila yung list natin. Actually, Nahila. Nahanap ko. Di ko mahanap yung ano dito. Di ko makita yung nag-comments. Di mo nakita pag-comment? Bakit? Facebook user kasi nakalagay Kaya nga, user lahat. Ayan, andito na ako. Hello everyone. Hi everyone, sabi ni Sherry Gay. Nanonood ako habang nasa trabaho pa. Pasok. Nako, kamahalan. Sherry Gay is waving with you. Happy mot-mot. Congratulations sa lahat ng contenders. Lahat naman po kayo pasok. Lahat po kayo panalo. Pero mayroon po tayong the best. May mga the best. Congratulations sa lahat. Congratulations sa lahat, sabi ni Mega Love Channel. Hi sis Mamshi, hi Sir Sergey. My love, Mega Love Channel. Pasok po. Bakit ka ba? Happy mot-mot sa lahat. Ngayon, before tayo mag-announcement, guys, magano tayo? Palaro. Okay, anong palaro natin, kamahalan? Kaya i-share muna sa mga kaibigan natin. Para hindi sila lagi. Saan na ba yun? Nahulog na. Hello. Clear ba siya? Clear yung boses ko? Yes po. Mega Love Channel.
Jocelyn Sol TV, Bengski, Joy, pasok po kayo. Sana po kayo ngayon. Pasok po po. May hagdan po sa GC. Dito pwede mo naman ilagay yung hagdan sa comment section, kamahalan. Saan? I-paste ko dito, kadali lang. Copy link. Kinsa to nagsabi? Dalawa lang naman dito ah. Kinsa man eh. Pistod. Mali. Lalalala. Unsa naman ni na paste na ko oy. Sa adik gid ba? Ala dili ko ka maumokuan, delete. Unsa man to na paste na ko, good na. Ala dili na ko kabit ka delete pa. Unsa na ni? Giatots oy. Di wow. Hala oy, unsa naman ni? Pasensya na kayo na-paste ko hindi tama. Mali. Mahala, hindi ko ka mo-delete. Ala, ayun, sama ni. Ano, di naman ni siya ma-delete. Uy, di man yun ako ma-delete. Sama ni siya. Mahalin ka mo ako mo-delete. Mahalan. Liho kog delete di ko ka mao. Ano lang delete na? Lala oy. Learning Ganda na. Pasok. Ayan na pong hagdan. Ayan na. I'm sure na yan mali. Click nyo lang po yung link para makaakyat po kayo dito.
Ang palaro mo, kamahalan. Yung time kasi natin ngayon, oras ng trabaho eh. Work ng mga tao. Feeding, chocolate, admin. Pasok po kayo. Hello. Miguel Lab Channel. Roslyn Channel TV. Pasok po Lahat ng kayo. mga vacants dyan na ano, pwede magpasok po kayo. Laro tayo. Magdala po tayo ng vaccine. Wala na tingog dito sa page. Piso. Wala tingog sa page? Piso. Wala man ko kadungog. Ikaw, my love, narinig mo? Mao dito ang pasok ko, wala tingog dito. Nana sisi. Nana, dali na wala. Isang tinanggipis natin. Kaadikan lang. Bakit di maklik ang link, Ma'am Shi? Press mo lang isang beses, be. Maklik yan. Mayroon din nilagay ni Kamahalan sa sa contenders room. Yan kung bakit hindi siya maklik. Bakit kaya? Sa contenders room, try nyo i-clip yan. Dinig ba boses dyan sa Marinig po ba ang boses? May tingog na ba? To all contenders, kung sinong gustong pumasok, may link po dyan. Akyat po kayo.
Backstage. Sino to? Channel. Roslyn. Ito. Welcome. Hello, my love. Yes. Roslyn Channel TV. Share again. Hello, Hello, natin channel. ang Dekoy. Nara man di ay good ka, God. Abi, nakugna pa ko dito. Ha? Pabukit na sa tura, pasok ko Dekoy. Larissa, good morning, guys. Good morning, ga. Pasok kayo. Ayaw man ang Mayroong mag-open ang cam na ako. Ikaw mag-open yung cam. Iwan si Jerry King. Share again. Geraldo. Device na. Mayroong backstage. Cam. Ayaw ma-open ang yang cam. Sige lang, minaw ra ko na upload ko gibuhat. Di daw ma-open yang cam. Nasaan siya? You're in the show. I-kuan, okay lang. I-accept na ba? Wala pa. Na-announce yan. Nahuman na mag-announce, Monkey. Wala pa, uy. Oh, wala pa. Palaro man daw sa kamahalan. Unsa pa man din yung nakuan? Nahuman. Wala pa. Mao pa man guni pagsugod. 1 hour naman lagi ni. Ay, 1 hour nga. Naligo pa man. Pero nag-play siya sa mga kanta. Wala pa, wala. I-play na lang pa ko para kasi limitado tayong oras. Maka alas 11 na rin, no? Lagi. Sige lang, minaw ra ko kay naapot ko gibuhat. Yung ni sharing On duty kasi mga tao ngayon. Kaya nga, ako din, on duty. Wala akong leave ngayon. Wala gi-aprobahan ang ako ang leave. Leave ako. Anniversary sa Kikifam. Wala ko aprobahi ako nga. Buti si kamahalan, Wa man gipirmahay kamahan. Dog pa man. Sige, paglingaw-lingaw sa mo diha kay mamusto sa ako. Asa naman ka? Nauna po ka. Okay na, magkukuskuso ng dirikod. Limitado man akong oras. Yung gabi okay ra. Kaya akong listahan. Ambre. Kailangan kay mangita akong listahan sa Bye. Happy birthday, everyone. Bye-bye. Happy matmot. Enjoy. Balhin ako sa game. Lisod man ko diri. Maglisod magutaon ka, Maglisod siya kay di mo siya kita dito sa mga sad. Naka-off cam pa. Sige lang. Congratulations sa tanan ng vendors. Yes. Bakit ako sa inyo, ha? Hinay. Okay ra mo babasa ko kamahalan na. Sige. Sige, ante, break lang, ha? Papawan sa silakan. Sila Migalan Catalog Squad. Whiskey. Joy.
Pasak sa raw na. Hindi lang. Kaya maglista po ko. Okay. Hmm. Sixteen na sila, no? 16? 16. Ay. O, 16 ra, 16. Ay, 18. Lama na do. 18. 18 sila, 18. 18. So, 18. Ito. Wait lang ha, wait lang. Kay upo ko maglista na lang. Mega Lab Channel. Pasok na, pasok. Iday. Pasok na, Iday. May love. Ako kung from. Ah? Ayan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ayan. 8, 9. Ito. Yes, go ahead, please. Tika lang sa po. Ano naman eh? Saman. Ang saman na. Welcome po. Hello. Welcome po. Hello, my love. Mega love channel. Si Laika. Mega love shoutout po. Ang hirap gumawa ng live stream ah. Yan sino ba? Dito ka Teka. sulod ay. Nga naman. Yan sunod.
ako sa YouTube. Ang sakit ni Hindi makapasok yung iba sa live YouTube. pala. Yung click here. Click here. Click here, my love. Joy. Ang sakit ni pinduton. Click here. Di marinig. Ang sakit ni pinduton. Oo, nagloloko yung Click here, click here. nagloloko yung net. Kumusta po, Laika Yepis? Dahil nandito si Laika Yepis, guys. Parang tugtog natin yung gawin niya. 10, 13. Meron pang 5. Laika dito sa ano? Sa DC. Na. Ito guys, ito yung ano, contenders natin, sila kay ito ka rin guys. Mabuhay KK family. Happy first year and 7 months na rin to all of us. I'm Laika from Las Piñas, contender number 18, and this is my Bisaya version of Ihatag ni Bathana Berterjan. Hope you like it. Balak ko damhang nga magkita ta, balak ko damhang nga magkailata, kasama ni mo akong mahigugma. Isanong sa ko dawat mo na, pag sa walay pagduha-duha. Ikaw ug ako sa hagturan, na magkauban ta. Dunay kang salud sa galahan ko, salud sa akong matag damgo. Tulang ang pitik sa kasing-kasing ko. Anong ray ko ginigagiam ko, taas nga parahong gihulat na ko. Di ba talagi hatag ka, karon na ang kun na. Gusto ko nga magkauban ka, dili ko gusto maginustara. Kanunay kang anasa, akong kilaran. Bisan sa ko dawat mo na, kung sa walay pagduha-duha. Ikaw ug ako sa hagturan, nga magkauban ta. Kanunay kang salog sa galahan ko, salog sa akong matag damgo. Tulang ang pitik sa kasing-kasing ko. Kanunay ko kinigagiam ko, kahit nga panahon ginhulat na ko. Di ba talagi hatag ka, karon na ang kun na. Gusto ko nga magkauban ka, dili ko gusto maginusara. Kanunay kang naasa, akong kilara. Isanong sa ko dawat mo na, kung sa walang pagduha-duha. Ikaw ug ako sa hagturan, magkauban ta. Kanunay kang salot sa galahan ko, salot
Yay! Congratulations! Nakanta. Galing. Kanta rin ng Bisaya. O, biro mo, hindi ka Bisaya ha, pero nakuha mo. Ay, di ba siya Bisaya? Hindi siya Bisaya. Hindi siya Bisaya. Tagalog pero Tagalog. Sino po dito? Lorena. Sana po, nandito sila. Happy first year and 7 months, Kiki family, more power. I am Morena Libot-Libot from Kuwait, contender number 11. This is my entry solo singing contest. Bigay ka ng may kapal, Bisaya version. Hapag ni Bathala, hope you like it and God bless. Wala na si Batman. Wala ko damhang ang magkita ta, wala ko damhang ang magkailap ta. Nasa manimo akong mahigugma, bisan ang sa ko dawat mo na, ug sa walay pagduha-duha. Ikaw ug ako sa kahangturan na magkauban pa. Kanunay kang sulod sa galamhan ko, sulod sa akong matagdamgo. Ikaw lang ang piti sa kasing-kasing ko. Kanunay ko kiningagiam po, taas na panahon ginulat na ko. Di ba't hala, ihatag ka, o karon na ang kun na. Gusto ko nga magkauban ka, dili ko gusto mag-inom ng sara. Kanunay kang anya sa akong kiliran, bisan unsa ko dawat mo na, ug sa walay pagduha-duha. Ikaw ug ako sa kahanturan na magkauban ta. Kanunay kang sulod sa galamhan ko, sulod sa akong matagdamgo. Ikaw lang ang piti na kasing-kasing ko. Kanunay ko kiningagiam po, taas nga panahon gihulat na ko. Ni baghala gihatag ka, ug karon na ang kun na. Gusto ko nga magkauban ka, dili ko gusto mag-inusara. Kanunay kang anaa sa akong kiliran, bisan ang sa ko dawat mo na, ug sa walay pagduha-duha. Ikaw ug ako sa kahangturan na magkauban ta. Kanunay kang sulod sa galamhan ko, sulod sa akong matagdamgo. Ikaw lang
Thank you and God bless. More power to our group. Thank you to all admins and sponsors. Happy first year anniversary, Cuatro Campos family. Congratulations, more power, and God bless to this group. Stay strong. I am Geraldine, and here is my entry for your anniversary celebration. Hope you like it. Wala ko damhang magkita ka, wala ko damhang magkailit ka. Kasama mo akong mahigoma. Isang nun sa kudawat mo na, so walay pagduha-duha. Ikaw o ako sa kahutod ng magkaubang ka. Kanunay ka sulod sa galasan ko, sulod sa ako matangkam ko. Ikaw lang apitik sa kasing ko. Kanunay ko kinihagian po, taas na panahon gigulat na po. Di ba kala, di hatag ka, o karoon na ang puhunan. Gusto ko nga magkaubang ka, pili ko gusto mag-inusara. Kanunay kang anak sa akong kiliran. Isagun sa kudawat mo na, gawan pagduha-duha. Ikaw o ako sa kahutod na magkaubang ka. Kanunay ka sulod sa galasan ko, sulod sa akong matagam ko. Ikaw lang apitik sa kasing ko. Kanunay ko kinihagian po, taas na panahon gigulat na po. Di ba't hala, di hatag ka, o karoon na ang puhunan. Gusto ko nga magkaubang ka, hindi ko gusto mag-inusara. Tunay ka na akong tiniran. Bisan mo sa kudawat mo na, gusto walay pagduha-duha. Ikaw o ako sa kahuturan na magkaubang ka. Kanunay ka sulod sa galasan ko, sulod sa akong matagam ko. Ikaw lang apitik sa kasing ko. Tinulay ko kinihagian po, taas sa panahon gihulat ako. Di ba't hala, di hatag ka, o karoon na ang puhunan. Kanunay ka sa akong dugan. So much po. Thank you, Grabe, ang galing nila congratulations. guys. Okay, next, Rian. From Kuwait. Happy first year and 7 months Kiki Pam family. I'm Rian. This is my entry. Dihatag ni Bathala ay Bisaya version. Hope you like this.
damhang nga magkita ta, wala ko damhang nga magkailata, nga sama nimo akong mahigugma. Bisan nun sa kudawat mo na, o sa walay pagduhat-duha, ikaw ug ako sa kahanturan nga magkauban ta. Kanunay kang sulod sa galamhaan ko, sulod sa akong matagdanggo. Ikaw lang ang pitik sa kasing-kasing ko. Kanunay ko kining nagiampo, taas ka panahon gihulat na ako. Libat hala, gihatag ka, o karunang kun-kuna. Gusto ko nga makauban ka, dili ko gusto mag-inusara. Kanunay kang anaasa akong kiliran. Bisan nun sa kudawat mo na, ug sa walay pagduha-duha, ikaw ug ako sa kahanturan nga magkauban ta. Kanunay kang sulod sa galamhaan ko, sulod sa akong matagdanggo. Ikaw lang ang pitik sa kasing-kasing ko. Kanunay ko kining nagiampo, taas nga panahon gihulat na ko. Libat hala, gihatag ka, o karon na ang kun-kuna. Gusto ko nga makauban ka, dili ko gusto mag-inusara. Kanunay kang anaan sa akong kiliran. Bisan nun sa kudawat mo na, ug sa walay pagduha-duha, ikaw ug ako sa kahanturan nga magkauban ta. Kanunay kang sulod sa galamhaan ko, sulod sa akong matagdampo. Ikaw lang ang pitik sa kasing-kasing ko. Kanunay ko kining nagiampo, tas nga panahon gihulat na ko. Libat hala, gihatag ka, o karon na ang kun-kuna. Kanunay ka sa akong kiliran. Kanunay ka sa akong dughan. Thank you, thank you, thank you. Thank you, thank you. Indonesia si Marbilus. Si Marbilus guys. Okay ni ang iyahang pinayag. Usa ka gihatag Ubin. Hello! Happy first year anniversary and 7th monthsary of this group. Mabuhay and more power! And I'm Marvel's May from KC. This is my entry song. Hope you like it. And this song is uploaded by Sir Kerjan. God bless all. Wala ko damhang nga magkita ka, wala ko damhang nga magkailata, nga sama nimo akong mahigugma.
Bisan sa kudawat mo na ug sa walay pagduha-duha. Ikaw ug ako sa kanturan na makauban ta. Kanunay kang sunod sa galaman ko, sulod sa akong matag danggo. Ikaw lang ang piting sa kasing-kasing ko. Kanunay ko kini nga giyampo, taas nga panahon gibulat na ko. Ni bathala, ihatag ka, o karon ng kunkunan. Gusto ko nga makauban ka, dili ka gusto magkainusara. Kanunay ka nga na sa akong giliran. Bisan sa kudawat mo na ug sa walay pagduha-duha. Ikaw ug ako sa kanturan na makauban ka. Kanunay kang sunod sa galaman ko, sulod sa akong matagdanggo. Ikaw lang ang piting sa kasing-kasing ko. Kanunay ka kini nga giyampo, taas nga panahon gihulat na ko. Ni bathala, ihatag ka, o karon ng kunkulan. Gusto ko nga makauban ka, dili ka gusto magkainusara. Kanunay kang kanaa sa akong hilirin. Bisan sa kadawat mo na, basta walay pagduha-duha. Ikaw ug ako sa kahangturan na magkauban ka. Kanunay kang sunod sa galaman ko, sulod sa akong matagdanggo. Ikaw lang ang piting sa kasing-kasing ko. Kanunay ko kini nga giyampo, taas nga panahon gibulat na ko. Ni bathala, ihatag ka, o karon ng kunkulan. Kanunay ka sa akong giliran. Kanunay ka sa akong dughan. Thank you so much and hope you like it, guys. Bye-bye. Saka kasunod guys, okay, ito. Miyak Kimshin. Mabuhay Kitty family, happy 1 year and 7 months for sa labas. Stay strong, enjoy, and have fun always. My name is Sham from Faith and here's my entry number 15 for song titled Gihatag ni Bathala. I hope you like it. Wala ko damhang nga magkita ta, wala ko damhang magkailat ta, nga samahan mo akong mahigumon. Bisan sa kodawat na, sa walay pagduka-duka.
Thank Yan, si you. Mia Kim Shin. Taka ra maka Kim Shin. Abori na oy. Mia Abori di ay. So ngayon guys, isunod natin si ano guys, sino yung kasunod? Si Teresa. Si ano guys, si kasunod ito guys, si Risa. Hello, blessed day everyone. I'm happy once a year. I'm 7 months old family. God bless and more celebrations to celebrate. And I'm Maria Teresa listening from Philippines, entry number 10. God bless. More power to us. Wala ko damang magkita ta. Wala ko damang magkailata. Nga sa manimo akong mahigugma. Bisamo sa dawat mo na. Kung sa walay pagduha-duha. Ikaw o ako sa kahangturan nga magkauban ka. Panunay nga sulod sa gilamhan. Musulod sa akong mataganggo. Ikaw lang ang titig sa kaasikasin ko. Kanunay ko kiningagiyam po. Taas na panahon, ginulat na ako. Ngunit bakhala, ihanag ka. Huwag karong na ang pupunan. Gusto ko ang makauban ka. Dili ko gusto maginusara. Kanunay kang anaa sa akong hiliran. Misang sa kudawat mo na ka. Og sa walay pagduha-duha. Ikaw og ako sa kahangturan nga magkauban ka. Kanunay kang sulod sa galamhan ko. Sulod sa akong mataganggo. Ikaw lang ang pitik sa kasukasin ko. Kanunay ko kiningagiham ko. Paas nga panahon, ginulat na ako. Ni pathala, iharag ka. O karoon na ang pupunan. Ka gusto maginusara. Kanunay ka anaa sa akong hiliran. Bisan sa ako dawat mo na. Ug sa walay pagduha-duha. Ikaw og ako sa kahangturan nga magkauban ka. Kanunay kong sulod sa galamhan ko. Sulod akong mataganggo. Ikaw lang ang pitik sa kasukasin ko. Kanunay ko kiningagdian ko. Taas na panahon, ginulat na ako. Ni bathala, ihatag ka. O karoon na ang pupunan. Kanunay ka sa akong kiliran. Kanunay ka sa akong dughan. Happy. That's it, guys. God bless.
Yes. Thank you, thank you, thank you. Congrats. Next ni Teresa, si Sino to si Magandang buhay everyone and happy 1 year and 7 months sari, Kiki family. I'm Chi from Hong Kong, contender number 1. And this is my entry, Bigay ng May Kapal in Bisaya version. Gihatag ni Bathala, wishing you more months sari at anniversary pa sa ating lahat. God bless and good luck everyone. Wala ko da mga magkita ta, wala ko da mga magkailat ta. Nasama ni mo akong mahigugma. Bisan unsa ko dawat mo na, ug sa walay pagduha-duha. Ikaw ug ako sa kahanturan nga magkauban ta. Kanunay kang sulod sa dalangan ko, sulod sa akong matagam ko. Ikaw lang ang pitik sa kasing-kasing ko. Kanunay ko kiningagiampo, taas nga panahon gihulat na ko. Ni Bathala, gihatag ka, ug karon na ang kunkunan. Gusto ko nga makauban ka, dili ko gusto mag-inusara. Kanunay kang anaa sa akong kiliran. Bisan unsa ko dawat mo na, ug sa walay pagduha-duha. Ikaw ug ako sa kahanturan nga magkauban ta. Kanunay kang sulod sa galamhan ko, sulod sa akong matagam ko. Ikaw lang ang pitik sa kasing-kasing ko. Kanunay ko kiningagiampo, taas nga panahon gihulat na ko. Ni Bathala, gihatag ka, ug karon na ang kunkunan. Gusto ko nga makauban ka, dili ko gusto mag-inusara. Kanunay kang anaa sa akong kiliran. Bisan unsa ko dawat mo na, ug sa walay pagduha-duha. Ikaw ug ako sa kahanturan nga magkauban ta. Kanunay kang sulod sa galamhan ko, sulod sa akong matagam ko. Ikaw lang ang pitik sa kasing-kasing ko. Kanunay ko kiningagiampo, taas nga panahon gihulat na ko. Ni Bathala, gihatag ka, ug karon na ang kunkunan. Kanunay ka sa akong kiliran. Kanunay ka sa akong dughan. Thank you. Congrats. guys? Sunod si sino yung next guys?
Si Kinshin. A blessed day, KK Pam. Happy first year and 7 months rin. I'm H. Kenshin from Bahrain, and this is my entry number 84. Ihatag ka ni Bathala, Bisaya version of Bigay ng May Kapal. I hope you like it. Wala ko da mga magkita ka, wala ko da mga magkaila ka. Nasa mani mo akong mahigugma. Bisan sa ko dawat mo na, ug sa walay pagduha-duha. Ikaw o ako sa kahangturan nga magkauban ta. Kanunay kang sulod sa galamhan ko, sulod sa akong matag damgo. Ikaw lang ang pitik sa aking kasing-kasing. Kanunay ko kinilagi ako, taas nga panahon lihulat na ko. Ni Bathana, gihatag ka, o karon na ang kunkunan. Gusto ko nga makauban ka, dili ko gusto mag-una sara. Kanunay kang ana sa akong miliran. Bisan ron sa ko dawat mo na, o sa walay pagduha-duha. Ikaw o ako sa kahangturan nga magkauban ta. Kanunay kong sulod sa galamhan ko, sulod sa akong matag damgo. Ikaw lang ang pitik sa kasing-kasing ko. Kanunay ko kiningagi ako, taas nga panahon gihulat na ko. Ni Bathala, gihatag ka, o karon na ang kunkunan. Gusto ko nga makauban ka, dili ko gusto mag-inusara. Kanunay kong aha sa akong giliran. Bisan unsa ko dawat mo na, og sa walay pagduha-duha. Ikaw og ako sa kahangturan nga magkauban ta. Kanunay kong sulod sa galamhan ko, sulod sa akong matagdamo. Ikaw lang ang pitik sa asing-kasing ko. Kanunay ko kininagi ako, taas nga panahon gihulat na ko. Ni Bathala, gihatag ka, dagkaroon na ang kunkunan. Kanunay ka sa akong giliran, kanunay ka sa akong dughan. Hope you like it, guys. Happy first year and 7 months sa KK Pam. Thank you, thank you, Yes, thank you, guys. thank you. Thank you so much ni Ace Kimshin. Sunod si Ruby. Happy 1 year and 7th monthsary, KK Pam. My name is Robbie, aka Lynn Lidisma.
contender number 3 from Riyadh, KSA. Hope you like it. Wala ko damhang nga magkita ta, wala ko damhang nga magkailata, nasama nimo akong mahigugma. Bisan nung sa kudawat mo na, ug sa walay pagduha-duha, ikaw ug ako sa kahangturan nga makauban ta. Kanunay tagsulod sa galanghan ko, sulod sa akong matadanggo, ikaw lang ang pitik sa kasing-kasing ko. Kanunay ko piningagiyampo, taas nga panahon gikulat na ko, ni bathala gihatag ka o karon ng kunkunan. Gusto ko nga makauban ka, dili ko gusto mag-ilusara. Kanunay kang ana sa akong kirang. Bisan nun sa kudawat mo na, o sa walay pagduha-duha, ikaw ug ako sa kahangturan nga makauban ka. Kanunay kang sulod sa galanghan ko, sulod sa akong matagdanggo, ikaw lang ang titik sa kasing-kasing ko. Kanunay ko kiningagiyampo, taas na panahon gipulat na po, ni bathana gihatag ka o karon ng kunkunan. Gusto ko nga makauban ka, dili ko gusto mag-inusaran. Ngunay kang anaha sa akong kilirang. Di ba man sa kudawat mo na, o sa walay pagduha-duha, ikaw ug ako sa kahangturan makauban ka. Kanunay kasulod sa galanghan ko, sulod sa akong matadanggo, ikaw lang ang pitik sa kasing-kasing ko. Kanunay ko kiningagiyampo, taas na panahon gipulat na ko, ni bathana gihatag ka o karon ng kunkunan. O karon ng kunkunan. Kanunay ka sa akong kilirang, kanunay ka sa akong dughan. Thank you so much. Yes, next, mau kanto si Robbie. Okay. Malapit na ito si Ma'am Aurora. Hello, Kiki Fam! Happy first year and 7 months to all. I'm Aurora Velasco from Davao. This is my entry solo singing competition. Song titled Gihatag di Bathala by Whitey Meets Vloggers. Hope you like it. Wala ko din hanga magkita ta, wala ko din hanga magkailat ta. Kinasama nimo
akong mahigugma. Bisan unsa ko dawat na, og sa walay pagduha-duha. Ikaw og ako sa kahangturan nga magkauban ta. Kanunay kasulod sa galaman ko, sulod sa akong matagam ko. Ikaw lang ang titik sa kasing-kasing ko. Kanunay ko kini nga giampo, sulod sa panahon gihulat na ko. Hello guys. Maraming salamat sa O karoon na ang kunkuna. Ayan guys. Pagkatapos nito guys, ay insert ako na ring me po tayo guys. While ipatugtog yung next na taon, sino yung Gusto ko nga makauban ka, hindi ko gusto nga mag-inusara. Pero na ko nga maasa, akong kiliran. Bisan unsa ko dawat mo na, ug sa walay pagduha-duha. Ikaw og ako sa kahangturan nga magkauban ta. Kanunay kasulod sa galaman ko, sulod sa akong matagam ko. Ikaw lang ang pitik sa kasing-kasing ko. Kanunay ko kini nga giampo, taas nga panahon gihulat na ko. Libathala, gihatag ka, o karoon na ang kunkunan. Gusto ko nga makauban ka, dili ko gusto nga mag-inusala. Kanunay kang anaasa, akong kiliran. Gusto mo sa ko dawat ko na, ug sa walay pagduha-duha. Ikaw og ako sa kahangturan nga magkauban ta. Kanunay kang sulod sa galaman ko, sulod sa akong matagam ko. Ikaw lang ang titik sa kasing-kasing ko. Kanunay ko kini nga giampo, taas nga panahon gihulat na ko. Hindi bathala, gihatag ka, ug karoon na ang kunkunan. So guys, ready guys, mag-bring me tayo guys. Pagkatapos itong kanta na to, kailangan kung sino yung mag-present, akyat siya dito sa live natin. Kanunay ka sa akong kiliran. Kanunay ka sa akong dughan. Thank you very much. So, mga kani, si Kuan guys, si Aurora. Kasundayan sa gihatag di Batakala. So guys, ayun guys. Kasi may ilan pa yung natira. So, mga 5 pa yung natira guys. So, may 5 pa dito. Marami pa May 5 pa dito guys na patutugin natin. So, ngayon guys, bring me muna tayo guys. Bring me lahat ng mga viewers dyan. Ngayon guys. Simple lang na yung bring me natin. Okay. Very good. Alright. Sige, andam na andam. Very ready. Bring me guys. Tuara. Tuara. Bring me
pesos Philippine money. Kana. Dagan. Dagan. Okay guys. 50 nga Philippine money guys. Sige, saka. Akyat. Guys, sino yung may 50 na Philippine money dyan? Ay. 20 na queen. 20 na coins, i-bring me. Kana nasa Pinas na sila? 50-50 pa daw. Ha? 50. Papel? Philippine money. Oh, kan. Buo gid siya nga papel nga tibuok nga Philippine money nga 50. 50. Ay, paminaw sa. Nay kuan dire kana nay coins ba? Na 20. Nakakuan ka ha, naka on ka. Okay guys, sino yung nakahanda dyan? 50 nga tibuok Pinas Load. Mukhang nahihirapan sila sa ano ah. Nahihirapan sila sa akyat lang. Akyat ang makapresent sa Philippine Philippine money. Akyat lang diri sa live stream natin. Okay? So, bukasan ko muna yung mga comment dito. Hala, Bira Aurora. Sige, akyat lang kayo. Bring me kayo, guys. Yes. Good luck, sis. Nanga ako dito. Wala ako eh. Baka may pira ka dyan sa wallet ko. Dili man ko ka-comment, dili og picture. Bring me lang po tayo. Dili. Saka mo diri sa live na ay kuan link diha sa GC. I-click ang link sa GC. Ilagay natin dito yung paano ilagay yung niya. Saan natin kukunin to? Wait. Saan? Sam na. Locos. Kalami ana ay. Saka sa live. Okay, wala pa sa ngayon. Sino yung makapadala ng ano? Click here naman ang God. I-click here. Dahil naman to God. O, para ba na ipamahaw? Okay guys, may link po tayo dyan guys. Lisura ni Ngoy bang kuan ba? Narata din yung lamisa. Guys, this is not correct. Lami na kaihigda ba? Akyat po kayo guys, nasa comment section yung link para umakyat po kayo sa
Live natin. Si Aurora guys, device po siya. Kita niyo si screen, di ba? So nakita niyo si Aurora dito, device na connected ko. Aurora, yung settings ng mata. Tanggalin mo kasi yung nakapin. Kamahalan kay wala tayong makitang tao. Ano man, hindi na makita sa inyo ang tao? Wala. Di, lagay na lang ng takpan natin. Realme? Okay guys! Sino yung... Na. Wala naman cam. Wala daw siya cam. Pwede man, naman ko na i-open niya yung cam. Na may cam din ha, tapos ipindot lang. Maribel! Okay, si Maribel. Nandito si Maribel. Ano yung presentation ni Maribel? Saan yung ano niya? Ayan. Maribel! Adak daw. Aha. Para clear. Ayan. Tignan natin si Maribel. Maribel! Saan yung ano mo? Saan yung 50 Pinas Tibuok nga 50 Pinas nga money? 50? Yung 50. Dera. Nara siya ang nanalo. Ako'y nakadaog, Char. Ikaw kadaog. Thank you. Yes, congrats. Thank you so much. Meron magkano? So, congratulations po sa'yo, Maribel. Thank you. Welcome. Congrats. So, bring me pa po tayo? Sige, bring me pa po tayo. Sige, Meron daw ako 20. Dali ma-open. yung Mama Maribel, salamat po. You're welcome. Okay, so, ay. Sige. Ngayon guys. Yato doy. Baba po kayo muna sa Ilis po, Maribel Umbrella and Aurora Adnalgan. Velasco na lang diretso. Aurora Velasco na Aurora Velasco. Yeng Arribo, device not connected. Okay, nandito na. Add to screen. Okay. Nandito pala si si Mia. Okay, si Mia guys. Ipakilala muna natin si Mia. Ayan, nakaakyat man lagi. Tagaan mo hagdan. Ito si Mia guys. Hi guys. Ayan, si Mia. Si Mia. Shehem. So, ngayon guys, bring me muna tayo. Check ko muna yung bring me. Ma'am, Mega Lab Channel. So, guys, yung bring me na naman. Tapos ito, si Ma'am Smith Vlog. Pagkatapos, kunin na po tayo sa play natin sa mga contenders. Tagaan dyan ko aning. Okay, ngayon guys, ibigay ko kay Mega Lab Channel. Go ahead. Ako'y mahisip ako eh. Alam mo, mahisip pa eh. Di ba na ako makita?
Ha? Di na, ingon kay alas 12 na, oh. Tawag na si nanay ron. Sige na, kamo lang sa din ha kay nabi sa Pila ra goy pag-ingon nimo? Pinas ang akong gikuan. Pinas ra man bitaw. Pinas ba to? Oo. Sige. Sa mga naalang sa Pinas ha. Pwede man gud ng GCash or load? Load lang, GCash load. or load. Ano? Okay, 50 pesos GCash or load. Bring me guys. Pero kani siya, ang nakadala ni kanara yung nasa Pinas. Ang naasa sa gawas karon wala. Duwa na to sure oy, basig na ikuan ba? Okay, guys. 20 pesos na coins daw. Sige, panahan isa lang. 20 pesos. Sino yung may 20 pesos? Tibuok na 20 pesos coin. Philippine money. Akit po kayo sa live. Ngayon na. Philippine money. Ako din hagod. Ang opcam ko ba? Maot kay kung lawas din ha nga. Ay, unsa dena? Tanggalin mo ko diha, Pakoy. Sa gitna. Naamang ko kagod. Okay guys, sino yung makapagdala ng 20 na tibuok Philippine money nga queen? Sino yung makapag-bring sa atin yun guys? At tayo dito sa atin live yung ginawa ngayon. Para nanalo po kayo. Kamauta gini kung pisto dari So guys, kaya na ba kayo? Sino yung makapagdala ng 20 Queen. Nagtibuok, Pinas good. Gahia ano oy. Ang price dito guys. Okay guys. Wala pa? Aha. Mag-count po tayo guys para mas maganda yung may count. Di ba? So guys, okay, wala pang nakakyat dito. So proceed tayo sa next na mga bring me guys, pag wala. Okay. So ngayon, si Aurora, the guys, Aurora. So ngayon guys, Ma'am Elizabeth Vlogs, go ahead. Ayo, it's your turn. Hello. Ayan. Ngayon, wala man nakabring ng ng 20 pesos coin. Ngayon, bring me. Sayang si Aurora, hindi niya maano yung cellphone niya, device na connected palagi. Ito. Bring me earbuds. Earbuds, guys! Earbuds. Ini earbuds, kayo na, go!
Airbags. Yalla, for 50 pesos, GCash or load. Pinas. Earbuds. Ano ba? Konsiderasyon ba yung MC Max Vlog? Yung iPads? Oh, basta earbud. Ganito. Basta Ganyan. Ang hindi lang konsiderasyon yung iBag. iBag. Ayaw ng iBag. Kanang may tulog. Earbuds. Sige guys, sino yung may earbuds, may airpods, basta di lang puno iBag. Okay, go ahead. Akyat po kayo. For 50 Pinas load or GCash. Okay. Mayroon naka-backstage. Wala Meron sa pa. backstage. Walang tao. Meron ako. Sana wala pinapagalit. Pinagalitan ko ng mga anak ko. Ayaw daw. Ma-open. Di daw ma-open. Sayang. Wala pa. Dali na. Sige, mag-count tayo. Akyat guys. na. Akyat. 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 Sino? Guys, nandito una nakakyat si Mia. Ayan, si Abori. Yay. Okay guys, so nandito nadala niya yung earbuds. Earbuds yung nadala niya. Parang earbuds to. iPhone pala to. So, congratulations. Mia. Congrats, meron kang 50 million. Oh, yay! Yay! Si Abori. Yan. Imuha na po ko ibutan din ha ba o maglagot yung ko ni mong good oy. Ayaw layo. Automatic sinipuli basta kuan. Basta na yung makyat. Anong dili ka mo puli, be? Dito mo na sa kuan, tamo na sa gamit nga kuan. Sayang si Ma'am Aurora, hindi makapasok. Gani. O niya ngayon, proceed na ta sa kuan. Tayo guys, Hapon na. Hapon na daw. Kasi maniguay pa tayo ng kanting. Magsundo na ako mamaya, tatawag na si Amo, 12 na oh. Okay, ito si Maribel. Happy 1 year and 7 months to KK Fang Group. I am Maribel from Paul, entry number 9. Wala ko damhang nga magkita ta, wala ko damhang nga magkailata, nga sama nimo akong mahigugma. Bisanang sa kudawat mo na, ug sa walay pagduha-duha, ikaw ako sa kahanturan nga magkauban ka. Kanunay kang sulod sa galanghan ko, sulod sa akong matagdamgo. Ikaw lang ang pitik sa kasing ko. Kanunay ko kini nga giampo, taas na panahon gihulat na ko. Di batala, gihatag ka, o karon ang punto na. Kauban ka, dili ko gusto mag-inusara. Kanunay kang anaa sa akong kiniran. Bisanon sa kudawat mo na, kung sa walay pagduha-duha. Ikaw ako sa kahangturan na magkauban.
karon ang kunkunan. Gusto ko nga makauban ka, dili ko gusto mag-inusara. Kanunay kang anaa sa akong kiliran. Bisan sa kudawat mo na, o sa walay pagduha-duha. Ikaw ako sa kahangturan nga magkauban ka. Kanunay kang sulod sa galamhan ko, sulod sa akong matagdamgo. Ikaw lang ang titik sa kasing ko. Kanunay ko kini nga giampo, taas nga panahon gihulat na ako. Di ba sana gihatag ka o karon ang kunkunan. Kanunay pa sa akong kiliran, kanunay ka sa akong dughan. Thank you. Guys, makasya si Alvin. Yung isa kagaling ni guys. Okay, next si Ma'am Nuri. Masayang buhay to my KK Fam family and happy first year and 7th monthsary everyone. I am Nori from Jensen and this is my own rendition of the song Gihatag ni Bathala, entry number 13. Wala ko damha nga magkita ta, wala ko damha nga magkailata, nga sama nimo akong mahigugma. Bisan nun sa ko dawat mo na, ug sa walay pagduha-duha. Ikaw ug ako sa kahangturan, nga magkauban ka. Kanunay kang sulod sa galamhan ko, sulod sa akong matagdamgo. Ikaw ang pitik sa kasing-kasing ko. Kanunay ko kini nga giampo, taas na panahon gihulat na ko. Di bakala gihatag ka ug karon ang kunkunan. Gusto ko nga magkauban ka, dili ko gusto maghinusara. Kanunay kang anaa sa akong kiliran. Bisan nun sa ko dawat mo na, ug sa walay pagduha-duha. Ikaw ug ako sa kahangturan, nga magkauban ka. Kanunay kang sulod sa galaman ko, sulod sa akong mga damgo. Ikaw ang pitik sa kasing-kasing ko. Kanunay ko kini nga giampo, taas na panahon gihulat na ko. Di bakala gihatag ka ug karon na ang kunkunan. Gusto ko nga magkauban ka, dili ko gusto maghinusara. Kanunay kang anaa sa akong
sa ko dawat mo na ug sa walay pagduha-duha. Ikaw ug ako sa kahangturan na magkauban ka. Kanunay kang sulod sa dalanghan ko, sulod sa akong matagdamgo. Ikaw ang pitik sa kasing-kasing ko. Kanunay ko kini nga giyampo, taas nga panahon gihulat na ko. Libathala, gihatag ka, kung karoon ng tuntunan. Kanunay ka sa akong kiliran, kanunay ka sa akong dughan. Okay guys, next guys. Yay! Congrats. Sunod si... Next si Shergy. Happy 1 year and 7 months, Kiki from group. I'm Shergy Hirado from Davao, entry number 5. And this is my entry song title, Bigay Ka Ng May Kapal, Bisaya version. Hope you like it! Wala ko damha nga magkita ta, wala ko damha nga magkailata, nga sama nimo akong mahigugma. Bisan unsa ko dawat mo na, ug sa walay pagduha-duha. Ikaw ug ako sa kahamturan nga magkauban ka. Kanunay kang sulod sa kalamhan ko, sulod sa akong matagdamgo. Ikaw lang ang pitik sa kasing-kasing ko. Kanunay kong kini nga giampo, taas nga panahon gihulat na ko. Ibanhala, gihatag ka, ug karon ng kunkuna. Gusto ko nga makauban ka, dili ko gusto maginusara. Kanunay kang anaasa, akong kilira. Bisan unsa ko
Okay, mga kapatid, security guys. So, yun, security guys. Ngayon, nakapasok sa wakas si Aurora. Messenger ko wala. Aurora. Oy, yun. Laglag. So ngayon guys, last but not the least, basahin ko muna yung mga comments guys. Ni wala. Koy, earbuds. Okay, sabi ni Marimar. Balatora ako, lalabs. Okay, sabi ni Abori. Wow, congratulations, sabi ni Shereke. Salamat, lalabs. Good luck din. Okay. Okay. So ngayon guys, proceed tayo sa hindi pa na patugtog natin. Sino pang wala hindi dito? Si Marimar. Okay, ito si Marimar guys. Aloha, happy 1 year and 7th monthsary Kiki family. This is Marimar all the way from Riyadh, Saudi, and this is my entry. Entry number 16. Hope you like it. God bless us all. Wala po damhang makita ka, wala po damhang magkailan ka. Masamani mo akong maigugma. Bisan unsa ko dawat mo na, ug walay pagduha-duha. Ikaw ang ako sa kahangturan na magkauban ka. Kanunay kang sulod sa galawan ko, sulod sa akong matagtambo. Ikaw lang ang pitik sa kasing-kasing ko. Kanunay ko kining agiampo, taas nga panahon gihulat na ko. Ni batala, ihatag ka, ug karon na akong tunang. Marimar, likewise, salam. Gusto ko ang makauban ka, dili ko gusto mag-inusara. Kanunay ka nga naasa, akong giliran. Bisan unsa ko dawat mo na, ug sa walay pagduha-duha. Ikaw ug ako sa kahangturan na makauban ka. Kanunay kang sulod sa galawan ko, sulod sa akong matagdamgo. Ikaw lang ang pitik sa kasing-kasing ko. Kanunay ko kining agiampo, taas nga panahon gihulat na ko. Ni batala, ihatag ka, ug karon na akong kulang. Gusto ko nga makauban ka, dili ko gusto mag-inusara. Kanunay ka nga naasa, akong giliran. Bisan unsa ko dawat mo na, ug sa walay pagduha-duha. Ikaw ug ako sa kahangturan na magkauban ka. Kanunay kang sulod sa galawan ko, sulod sa akong matagtambo. Ikaw lang ang pitik sa kasing-kasing ko. Kanunay ko kining agiampo, taas nga panahon gihulat na ko. Di batala, ihatag ka, ug karon na akong kulang. Kanunay ka sa akong siliran.
Thank you so much. Okay guys, so ngayon, maraming Special to our salamat. sponsors, all the pickers and handlers. God bless us always. So, ayun guys, Congrats. congratulations po. Welcome po ni Ma'am Aurora. Si Ma'am Aurora po, nandito po siya guys. Yun, si Ma'am Aurora. Ito guys, si Ma'am Aurora po guys. Yun. Kumusta po? Hello Ma'am. Hello. Nakaakyat din. Hello. Nakaakyat din. Welcome sa Philippines. Wala na. Nahuli na yung 20 ko. Kaya nga, sayang. Marami ka sana kanina eh. Hindi ka nakakit. Bakit? Bakit? Yung sino yung mga... Tapos, aalis pa kami. Punta kaming kapilya. Bakit ganun? Bakit ganun? Siguro sa sa sitting sata mo, no? Sa sitting sumata yun. So, ngayon guys. Mag-announce na tayo, guys. Mag-announce na tayo. So, ngayon guys, mag-announcement na po tayo about sa mga magiting natin na mandirigma sa kanta nating Gihatag ni Bathala from Bigay ng May Kapal. Okay. So, ngayon guys, yung natin guys, yung mga nanalo natin, lahat-lahat po kayo guys, nanalo po kayo. Sa totoo lang. Lahat-lahat po. Walang exempted dito, walang exempted. Lahat po nanalo. Pero, kuha tayo ng mga the best, o mga best talaga. At saka ano tayo guys, ay, at dahil dyan guys, talaga. Ngayon guys, announcement po tayo, mag-announce po tayo about sa mga nanalo guys. Sibuk taro. Ay, sibuk. Ito. Dahil busy pa po yung ibang mga admins, basahin mo sino yung mga nakakuha ng 50 at saka 100. Ako na lang bahala sa best at saka sa tatlong winners. Go! Oh, sa top 10 niya. Mahina ba? Mahina yung sounds? Mahina yung Malakas. Malakas. Yung tig 100 at saka 50 yung i-announce po. Hindi mo marinig. Okay man, malakas. Malinaw. Sige. Sa akin talaga. Naka-headset mo yan. Right. Okay na ba? Malinaw na? Okay. Malinaw. Okay. Oo. Punta tayo sa sa top 10 na tig 100 GCash or load. Okay? Okay. Go ahead. Una. Kuyawan mabog ko. Okay. Una si... Okay, go ahead. Tuyo kay background. Number 1, top 10. Rambo lang to ha, hindi to ingon na hindi to siya sunod-sunod. Okay. Maribel. Pangalawa. Apiola. Chi Angel Morris. Okay. Pangatlo.
Aurora Velasco. Okay. Wow, thank you. Pang-apat, Laika. Congrats. Okay. Pang-lima, Abori. Okay. Congrats. Pang-anim, Lorena Libot-Libot. Okay. Pang-pito, Congrats. Lenny. Congrats. Pang-walo, Geraldine. Congrats. Pang-siyam, Angelito. Pang-sampo, Rayan. Yes. Congrats to all of Congratulations us. sa inyong 10. May tig 100 po kayo. Maraming Wow. salamat. Congrats. At saka, punta naman po tayo sa... Mabilisan na lang tong pagbasa natin kasi habulin yung oras. Kasi ano, Punta po tayo sa tig 50. May 4 po tayo dito na tig 50. Si Lens, si Edert, Iskin Shin, and Teresa. Congrats po. Wala pong natatalo dito. Meron po kayong matanggap lahat. Tig 50 po yung 4. Okay guys, so sa wakas nabasa na ni Ma'am Insimix yung nanalong iba. At saka may babasahin din ako mga nanalo din. At saka before that, basahin ko muna yung comment guys. Sabi ni Maribel Opiala, nakuyawan sag ko. Sabi ni Maribel, yay, thank you. Sabi ni Abori, congratulations to me. Maribel Opiala, congrats. Marimar, wow, congrats everyone. Okay. Guys, ngayon talaga. Ayun, hindi ang bukas, ngayon talaga. Ngayon guys, ito. Kasi ngayon talaga guys, hindi ang bukas. Ito guys. Unahin ko yung mga beast natin guys, mga beast. May dalawang beast tayo guys. Yung beast costume natin guys, unahin ko. Yung beast costume natin. Si Ma'am, sino kaya guys, yung beast costume natin? Alam nyo ba kung sino? Alam ko kung sino. Sino kaya nakakalam, no? Sino yung beast costume? may Alam ko rin kung sino. Sabi ni Maribel Opiala, ang nanalo ay si Nori, Marimar at Chirike. Grabe to si Maribel, oh. Ang taas ng instinct. Ito, unahin ko na lang. Unahin ko yung first and second and third kasi inunahan na ako ni Maribel. Ang first. Tang tararang. Grabe to si Maribel ba? Tadeng. Tang tararang. Ang third. Si Shiriki. Third winner. Congratulations. Manghuhula talaga. Congrats. Ang third. Congrats, Sergey. So guys, ngayon, alamin natin kung sino yung first na dalawa natitira. Si Nori at saka si Marimar. Sino kaya guys, katingin nyo, yung pinakauna? Gisho. Gisho. Nori first. Sino yun? Nag-Nori first. Sino yun? yung sabi Nori first? Sino yun? Kita yung pangalan. Si Nori. Oh, Nori daw, sabi ni ano? Sino sabi? Sabi ni... Si Nori ang alam ko. Si Sis Aurora, sabi niya. Si Nori na yan. Okay guys, so ngayon guys, yung nakakuha ng second winner, si Marimar. Si Marimar. Congratulations.
Congrats. Sana nag-enjoy kayo. Winner. Congrats. Winner nga. Second winner nga. The first winner goes to... Tadadada! Walang iba. Oh, sabi ko na nga, boy. Sino kaya, guys? Nori. Pakistan dyan. Ito guys, so the first winner goes to... Yes! First winner. Ako. Si Ma'am Nuri. Ako. Okay. Sabi ko, Congratulations. nakahuli ako ha. Sinori. Nakahula ako. Congratulations sa inyong tatlo. Nagawala si Ma'am Miss Nori. Miss Marimar. Miss Shirley. Congratulations. O ba na sila dito? Buing. Mas kayo pa ubanan ni mo sila. Asa na to si Kuan? Asa na si Kuan? Wish ko lang nakakakyat sila ngayon. Ngayon guys, hindi lang po yung tatlo guys. Asa ang isa? Ang 20. Hanapin. Kaya mag-ready po yung tatlo. Yung tatlong winners natin. Si Adonis na lang ni isa o. Ma'am Dori, Ma'am Marimar. Mata nga Adonis o. Kakagyan po kayo. Ay, atangan ni mo, bes. Okay guys. So sana po, hinihiling ko po yung... Gulat talaga ba? Puruntado. Wala na lang ni bes. So guys. Tara, inuman na. Inuman na daw, sabi ni ano. Inuman na. Wow, salamat po sa lahat. Wow. Okay, congrats to all. Guys, Ma'am Marimar, Ma'am Shirigi, Ma'am Nori. Sana po makaakyat po kayo ngayon dito sa live natin para po magbigay ng mensahe at saka yun. At saka yun. Yan lang guys. At saka may dalawa pa akong babasahin guys. Na best. Yung dalawang babasahin ko po while nag-prepare yung tatlo na paakyatin ko dito. Ano guys? May dalawang base tayo. Ano yung base natin guys? Base costume at saka base na pinakaunang nakapost sa entry. Yung early bird pala, isa lang to eh. Tapos yung base costume. Yun. Sa bantog yay. Ipaliwanag lang ha. Yung best in costume, hindi siya kasali sa top 10. Kasi performance na rin niya yan. Opo. Ha? Akyat ba kami? Paano ako makakyat nito? Hindi ko alam. Umakyat ha. Okay, Mayo, bibigyan ko kayo ng hagdanan dito. Tingnan ko muna makapagbigay ako ng hagdanan. So guys, may hagdanan na po kayo. Click new lang yung link. Guys, ngayon, i-announce ko po muna yung list natin sa list. So guys, sino yung guys? Sino yung pinakaunang naka-post sa page? Sa group natin. Sino yung pinakaunang naka-post sa page natin guys? Taas ang kamay. Sino yung nakakaalam? Hindi ko na matandaan. Hindi nila matandaan guys. Pero yung pinakaunang Hindi, nag-post. no? Si Ruby? Hindi ba yun si Ruby? Dili, no? Wow! Salamat po sa lahat. Kisa man to siya, oy. Unang nag-post sa page. Alam nyo ba? Natandaan nyo? Nakalimutan nyo? Dami kong tanong mo. Wala pang sagot. Diba, guys? Kalimutan na.
Mga matanda na. Matanda na. Huwag mong aminin, sis, na matanda. Sino yung nagsabing basin ako? Facebook user kasi, hindi ko makita. Si Maribel Opiala. Andito na ako. Bye-bye na ako. Bye-bye. Sige sis, ingat. Salamat sa time. Oo. Congratulations Papasok ako din. sa loob. Yes, congratulations. Bye-bye. Salamat. Oo. Walang sa bayan. Okay. Ala ka, murag ako. Guys, so may mataas na instinct dito eh. Baka si Ace daw, sabi ni Abore. Okay. Guys, ayan guys, babasahin ko na. Yung pinaka-early natin na nakapost sa page natin. Excuse me. Maribel Opiala. Congrats. Paano nga ba umakyat? Paki-guide po ako, hindi ko narinig kanina eh. Ito po, i-click mo lang yung link, tapos, paano po pag-akyat ng, Ma'am Sibig? Mayroong nakalagay doon pag labas ng StreamYard, mayroong nakalagay na click here. Click here. Tapos, continue. Tapos, enter studio. Ganyan lang. Click here, continue, then enter studio. Yan lang. So, ngayon guys, yung base natin guys, actually guys, ipaliwanag ko ulit sa inyo, yung base costume natin guys, hindi po ito kasali sa makakuha ng tag 100. Kasi, yung makakuha niya, 200. So, kung gusto niyang nandun siya sa tag 100, logi siya ng 100. Ito guys, so base costume guys na medyo talagang yung attire niya pang talaga parang maganda talaga tingnan. Yung parang may effort talaga siya na konti sa niya. Ito guys, si Ma'am Marvelous. Congratulations, Marvelous. Ikaw yung napili na best in costume. Meron kang 200. Ito ba link? Tap ko. Okay po, yun po ang link, Ma'am Marimar. I-click mo lang, tapos may lalabas na click here. Click here. I-tap mo yung click here, tapos may lalabas na continue. Ay, hindi. Oo, continue. Tapos, enter studio. Enter studio. Yun na. Yun lang. Click here. Then, continue. Enter studio. Sabi ni Maribel Opiala. Sis, Marvelous May. Okay. So, guys, while mag-prepare sila guys, may hinahamon ako. 50 Gcash. Sino yung aakyat dito ngayon? Kakanta ng Dihatag ni Bathala. Ngayon na, go. $50 Gcash load. Or 50 Gcash. Kakanta lang siya ng Dihatag ni Bathala. Go. Alright. Ayan. Hindi na ito pagalingan. Akyat. Pakapalan lang ng mukha sa audience. Sino ang gusto umakyat? Akyat na. Akyat po kayo. Kakanta po kayo live sa ating studio ngayon. Dihatag ni Bathala. Ibigay ang lyrics. Ibigay niyo na. Ibigay ang lyrics. May lyrics ka dyan, di ba?
Na, pastilan di makakanta. Dito, tatay baka. I-fire out. I-fired ako dito. Fired out of control. Fired out of control. So, guys, yung tatlo guys, hiningi ko po yung favor nyo. Akyat po kayo ngayon. Kahit ano lang, magpasalamat po kayo or mag-message po kayo or hinihingi po namin yung mga mensahe nyo. Yung tatlo po, si Ma'am Shiregi, Ma'am Marimar at saka si Ma'am Nuri. Try ko makyat. Sige po, try po kayo. Samne ay. Mute. Manood lang ako guys, sabi ni Migalad Channel. Nag-live pa mo? Yes, yes po, Ma'am Lina. Nakikita na yung ano ko, nakikita na yung mga pangalan. Bakit? So guys, sige guys, akyat po kayo guys. Ma'am Lina, Ma'am Miga, akyat po kayo. Ayan, lalabas na yung pangalan nila. Yung iba hindi. Abi ko na humana. Wala pa, my loves. Akyat ka muna dito. Gigutom na ako. Ay ko. Wala ko matima ulit. Okay, nandito po yung link. Isin ko po ulit yung link ha. Okay po, nandiyan na po yung link. Paki-click lang po, tapos click here, tapos continue, tapos enter studio. At saka guys, lahat ng mga viewers dyan, sino yung gustong kakanta ng Ihatag ni Bathana by 50 talaga, 50 Gcash. Yes, Ma'am Roslyn, welcome po. Dali, arang na welcome, oy. Yes, nandito po Yung yung cute natin guys. Miga Love Channel.
Ay, hindi kami love shout out po. Congratulations sa lahat. My love, Pinansin, sa love masarap channel, sa kadire. Iabot po, Ana, ang 19 din sa inyo. Maniwad ko kita. Ikuha na din na, Litson. I think, Marimar. Okay. Celebrate ka na sa birthday ni Kamahalan. Asa ang Litson? Yes, birthday ko daw ngayon, guys. Ticket ako ng birthday. Siguro, guys, gusto nila matanda ako. Madali akong Interbroadcast, interbroadcast. Yun. Dali jud ka matanda kay sige lang kag birthday. Si Ma'am Shai, ingon niya karon man daw kaniya gipanganak. Ang ngalan niya karon gipanganak. Mo di ay. Nara Dire lang ko, my love, at least sure nga wala ko diha. Nge. No, I love at least yun nga wala ko diha. Ay, sure jud kayo sisi. Wala ka dyan eh, kaya na ka diha. Interbroadcast. Kana i-click na interbroadcast na tapos yung ano. Click link. Tawag na si madam, na. Naog na ko. Yung link, Marimar man yata to. Marimar. Wala man pangalan sila kay wala siguro nila gipindot dito sa tayo. Na. Paano? Magpaalam na muna ako sa inyo. Guys, magpaalam muna ako ha. Kamahalan, my love kitipay. Kayo na muna ang mag-continue dyan kay gitawag na ko kong amo. Hindi na pwedeng mag-wanid to. Nabay na muna, bye-bye. Sige, bye. Ingat. Sure, jud guys, naata sa live pero wala di ay. Sa na ba kay istorya? Ala, hinay man ako ang net. Uy, dili ko kasaka. Na. Hinay daw yung net. Uy, dili siya kasaka. Ito na si Marimar man yata na. No, hindi na makita ilang pangalan kay wala sila nag-click atong naay mga kuan dito ba nga click. mga beginners o mga good class 1. Mega love, sisi, ikaw na lang magbasa. Kinsa nang nag-comment. Tap na ko pero ayaw naman. Hello mga kapatid, pauwi pa lang ako. Reply ko na lang later po. Sino to? My love, Mega. Wala kaming makitang pangalan. Si Kwana, Ma'am Nuri. Ma'am Nuri again, Ma'am Nuri, Ma'am Shiriki, Ma'am Marimar. Hinihingi ko po yung ano niyo po na sana makakyat po kayo before tayo mag-end sa ating ilis po ngayon. Sana po makakyat po kahit sa maliit na time po. Na maliit na ano yan? Sa tawagan ni Anang sa? Ha? Okay po, nakita po si Marimar. Sa wakas po, nakapasok po si Marimar, guys. Marimar, welcome po. Nori, si Nori pala. Wow, welcome. Si Marimar. Congratulations po. Hello, guys. Okay na? Wow. Congratulations po, Ma'am Hello, Marimar. mga lalabs. Thank you so much. Kumusta po? Sample. Sample sample. Grabe, ang astig mo kumanta, ha? No, bigyan natin ng sample. Anong isasampul ko? Maya na yung highlight lang ba? Pinipili natin yung mga gustong mga highlight niya. O yan na yun. Ma'am Marimar, kumusta po yung araw at saka yung ngayon na isa po kayo sa napiling nanalo po sa ginawa nating
sa nag-graduate? 7. Wow, thank you. Thank you so much. Kasi kahit anong busy ko dito. Wala lang, enjoyment lang. Tapos meron pa, hindi ko ni-expect magkakapera pa pala. Wow. Additional achievement na naman. Thank you so Saan sa much. Pinas ka ba? Nandito ako sa Riyadh, Saudi. Okay. Riyadh ka pala. Ano? Magkalapit lang kayo ni Kamahalan. Baka nagkita na kayo Oo. dyan. Saan? Exit 5 ako. Exit 5 ka. Exit 5? Ano? Nasaan ka ba? Bukas, pumunta ka na sa Bata bukas. Kita daw kayo sa Bata. Punta ka ng Bata. Nanalo ka, pumunta ka sa Bata. Kain tayo ng ano doon. Sa kayo ni Kamahalan. Sige. Oo, Kamahalan. Ano ba pangalan mo? Sige na po. Ano, Whitey Mix Vlogger po. Pasend mo sa akin na may alam ng pag yung messenger ko i-inbox po, mo na lang ako, Kamahalan. Kamahalan, i-inbox mo na lang ako kasi ililibre mo ako sa Bata. Magkitain na sila. Magkitain para enjoy. Oo. Kamahalan. Sabi ko, inbox mo ako kasi magkikita tayo sa Bata sa 3. Pumupunta kami doon. Sige Monthly po, kami sige po. pumupunta. Yung pangalan ko sa Messenger, yun din ang pangalan ko sa ito yung pangalan ko. Yung Marimar. Ang pangalan niya sa birth, iba yun. Marimar. Ano lang yan, alias yan. Marimar lang. Ito yung nasa inbox mo yun. Yung Makalimutan mo, Kamahalan. Huwag mong kalimutan siya, no? Rosalinda. Kaya nga, lang yan. Si Marimar, si Sergio. guys. Yung sequence ko. Kantahan mo na lang. Marimar. Ayamon. So grabe ang boses ni Marimar parang Luigi's eh. Yan nga eh. Galing talaga. Sample. Hindi nga ano yun kasi nga nag-post lang ako nun pa madalian. Hindi ka ba Bisaya? Isang word lang ang kinuha mo doon. Oo nga eh. Ano ka ba sa atin? Okay. Alam pala niya sayang? Oo, kasi yung word sa last, yung dughan, hindi ko nabigkas ng ano. Kasi nga, di ba dapat yun din. Yung nandun sa... Taka ko, Bisaya ka ba? Kay medyo ano yung pagka-Bisaya mo ba? Lang. Sa walay pagduduha, ang sayo is ug walay pagduduha. Kinuha mo yung sa... Kasi Ilongga ako. Ilongga talaga ako. Ilongga. Hindi ako Bisaya, kaya trying hard lang ako sa Bisaya. Pero okay ba? Okay ba? Pero ako kasi kuhang-kuha mo eh. Trying hard lang ako sa Bisaya, pero ano ba? First time ko lang mag-try ng Bisaya. So pero alam mo yung hindi ka ng Bisaya. Makaintindi ko Bisaya. Ilocano, Bisaya, pero yung salita ko Ilonggo talaga. Ilocano, Bisaya. Kaya Ilonggo talaga. Hindi ako magkaon sang nido kung walay kagid. Pag dito sa Saudi, lahat na ginagawa. Oo, yun lang. Ano ba? Libangan. Enjoyment lang. Libangan lang, wala naman. Guys, actually, matanong ko di ba si Angelito, isa sa maano natin? Angelito ba yun? Sa Pilipinas siya? Opo. Parang sa Pilipinas siya ngayon. Jensen yata yan siya? Hindi, parang worried ako dun sa ano niya. May sakit ba yun? Parang nakikita ko kasi. Parang may sakit. Parang ganun na talaga siya. Nakita ko. Ganun. Pero wala naman siya sakit. Ganun na yun. Ay, ganun sa mukha niya na talaga. Oo, ganyan talaga yun.
palagi yan sumali ng mga paligsahan. Event Tulad dito. diyan sa ano, Cuatro Cantos. Oo nga eh. Oo nga. Uy, matanong ko, magkano ba yung price ko sa ano? Second? Ipopost namin Hindi sa ko ano, kasi sa hindi ako update. sa page mamaya. Pagkatapos nito, post namin lahat sa page. No, wala. Hello. Ayaw mo ng camera ko pa rin. Patay, di pa rin makapasok. Wala gid ko camera ay. Kasakaman ko pero walay video. Parang Sabi ni nakikita ko yun Sherry na Jane. ano ko eh, na ano lang. Pwede naman siguro makapasok si Sherry G. Kahit walang camera. So, Oo nga, sila congratulations pala sa iyo, ma'am. Ano, ma'am Pwede Marimar. bang ano ko na lang? Parang may gusto kong bigyan si Ha? Thank you, thank you. Oo nga eh. Thank you kasi unexpected ko naman na magsisikan daw kasi alam mo naman, hindi naman ako Bisaya. Okay lang yun. At least, pero may Tapos ano, may... lang. Sirahe maring, Kali, inay. Ang tahe pinapractice ko diya, yun eh pang kung paano sarigon. mag-ano Oo, nung man tawag, kinig singer, oh. Sila Labs Nori. Kilala mo si Lalabs Nori? Wala man tingog. Kilala mo sila? Ang hirap naman ang signal ko eh. So, Pero ngayon, wala. maraming salamat pala isa, sa iyo. kasama ko yan sa mga GC din. Isa sa mga... Oo, isa. Manggiitang mang-awit. At saka ngayon, wala. ano yung mensahe mo sa lahat ng mga contenders at saka sa Cuatro Cantos family? At thank you. Ikaw mo'y napili, ikaw yung isang napili sa second pleasure. Ako isang maswerteng nahirang bilang second place. Thank you so much KK Farm family sa lahat ng bumubuo ng group na ito, especially to, from head founder to all officers and members, especially sa ating mabait na sponsor. Thank you so much. Tsaka more blessings to come. At sa lahat ng mga contenders, go lang. Gagaling din natin lahat. Basta enjoy. Enjoy lang sa bawat event na sinasalihan natin. Thank you and God bless us always. Okay, Mabuhay. OFW. Mabuhay ang kiki. Sana makauwi na ako. At saka sabi ni Ma'am Roslyn Sanel TV before ka manaog daw, humihingi daw siya ng highlight na ano to, yung pinakarat. Yung ganyan lang, parang yung pinaka-highlight mo doon. Ano yun? Ano yun? Ma'am Roslyn? Isang ano dyan. Ano yun? Yung EJ style. Pero EJ style ba, no? Ano yun, yung sa gihatag ni Bathala? Ano pwede yung pinakarat daw niyo? Pinakuan ba? Ang Tagalog ng pinakarat. Pinakarat. Hindi ko memorize yun. Teka, kukuha ko ng pinakarat ba? Sample. Gihatag ni Bathala. Gusto ko. Asan na yung mga kauban na kung anong wala pa? Wala pa sila Labs Cherry, tsaka si Kuan, sila Hindi daw makakakit si Cherry. Off-cam siya. Gihatag ni Bathala. Try natin kahit naka-off-cam siya, baka may busis, okay lang. Pwede na. Nakapasok ba siya? Okay. Teka.
Sige nga, sasampulan natin tong Lihatag ni Bathala. Kakantahan natin yung ano lang. Yung sa ano, sa sulit sa akong matagdanggo, ikaw lang ang pitik sa kasing-kasing ko. Kanunay ko kiningagi ang po, taas nga panahon gihulat na ko. Ni Bathala, ihatag ka, o karon na ang ko na. Okay, tama na yun? Anong masasabi mo sa ating lyrics composer? Ang ganda. Actually, sino nag-compose nito? No other than White Meat Vlogger, si Kamahalan. Wow! Congrats, ang ganda. Lahat ng kikipam, admin po yung bumuo ng kantang to. Kaya... ang galing. Actually, gustong-gusto ko siya. Parang ano ba, sa lahat ng song na nakanta ko, ito, pabalik-balik kong inaano, kahit hindi ko kabisado nung una. Talagang sinulat ko to sa papel, kinabit ko to sa likod ng cellphone ko. Kaya nga. Kasi maliit minsan yung lyrics. Kasi ang bagal. Sa haba ba? Sa haba. Di, actually, pagkatapos nito, kasi sa haba kasi. I-repair ko na yon sa ano, i-repair ko na yung song na yon sa Ismiol. Kasi dati yung upload ko sa Ismiol, parang sinadya ko yung, parang nauna yung lyrics kaysa beat sa song. Kasi pag sabay-sabay ko siya, minsan mabitin yung lyrics, kaya hindi lumabas. Kaya sinadya ko, pinauna ko konti yung lyrics before yung beat sa highlight ng song para makikita agad yung anong kasunod ng lyrics. Kasi compose natin yon, hindi alam ng iba kung ano yung kasunod na word. Pero ngayon, tapos na yung i-beat, i-repair ko na yon, i-edit ko yon, tapos iba-balance mo na konti. I-beat ko na yung song sige. Kasi gusto ko, tapos pwede bang pwedeng mag-OC ka nito, tapos mag-do-it ako sa'yo. Pwede. Actually, marunong kumanta. Talagang compose lang siya. Ano lang sa akin, yung ano ba, yung makaubos na ako ng isang botilya ng... Marunong man siya. Yun, minsan kumanta ko. Reduce na, palaban mag-reduce. Malalaman natin yan. Kaya nga malalaman natin yan pag nag-OC ka, tapos isin mo sa akin yung link para maka-join sa Kamahalan, kantahin. Oo. Sige na. Ikan voice yung Kamahalan, kay taas man si Maymar. May ano pa ako may sipon pa ako. Kaya yan. Para pag nagkita tayo sa bata, punta tayo sa video, okay? Doon tayo, magkanta kayo. I-live niya sa YT. Ikaw yung tagapagkanta. Sige, para mag-jamming tayo doon. Di ba alam mo doon, sa second floor yata yun? Merong video okayhan doon yung kainan. Meron pala. Sige, dalahin mo siya doon, Sisi. Walang alam yan. Actually, hindi pa ako masyado kabisado yung bata. Kasi minsan lang ako pumunta kasi yung padala ako minsan, doon lang sa STCP. Pero nakakarating ka naman na doon, di ba? Kahit anong araw nakakarating ka? Nakakarating ako doon, pero hindi, madalas na ako pumunta. Siguro sa isang taon, mga lang ata, mga anim na bisis. Kami monthly kasi kami nagpupunta doon kasi doon kami namimili ng yung mga kailangan namin, ganyan. Friday pala tong 3. Baka Friday bukas eh. Oo, sa 3. Baka hindi kami pala maano sa 3 kung Friday. O baka Thursday. Or baka sa 2 kami makakapunta nito. Kasi pag Friday yung kasama ko, hindi siya po pwedeng lumabas. Akala ko bukas. Hindi bukas. Kasi bakasyon muna kami bukas, pupunta ako ng Alcobar. Kasama ko yung amo kong babae kasi kakasal yung kapatid ng amo ko.
sinasama niya ako Sige, pagka... sige, ingat, ingat. Ikaw, lalab, saan ka? Dito ako sa Kuwait. The land Ay, of layo matahimik. nga pala. Tahimik talaga. Buti nga ay swerte yung amo mo dyan. Swerte yung amo mo kasi maraming ano dyan eh. Mga ano din na amo, di ba? Oo nga eh. Marami talaga mga trato. Okay naman din, Swertihan lang. kahit pa paano. Naswertihan na din, umabot ng 13 years. Wow, ang dami ng ipon nito. Dami nga eh, nandun na sa ano, sa CR. Masaway. Hindi ako, ako 5 years nang walang uwian din. Oh, straight? Tagal na. Hindi pa ako nakauwi, kaya namimiss ko na yung mga anak ko. Yeah. Kaya ito pala yung yung kaya nga, wala eh, hindi ko alam. Parang ayaw nga akong pauwi ng amo ko, natatakot kasi siyang hindi na ako babalik. Medyo mahirap pa ngayon. Ay, okay na ba ngayon? Ang Saudi, makabalik na ba? Okay naman Pagka re-entry ka, makakabalik ka. Hindi lang welcome dito ngayon yung mga bago. Ah. Hindi na welcome. Kasi ban pa no, ang bago. Oo. Ikaw, ano ba? Ito nga pangalan itong ni natin, vlogger. Ano ba pangalan mo? Ang hirap naman yung pangalan mo lang na ano. Hindi, kamahalan yung mga kasi nakakalimutan ko. Yung tawag nila sa akin dito. Sige, kamahalan. Pero yung sa Facebook mo kamahalan. Ano mo? Whitey Mix. Ay, sige. I-message mo na lang ako mamaya. Kasi alam mo naman minsan snabira ako. Snabira ako pag hindi ko kilala. Makakalimutin na Tapusin mo ako. kamahalan. Pag mag-snap, hindi ko bigay yung premium mo. Kaya. Oo. Basta kita tayo sa bata ba? Gusto ko Alam mo, pagka pare-pares mga Pinoy, magkita-kita doon. Mga kapatid, na lang po, pag nasa bahay na ako. Good luck sa lahat. Si Ma'am Nori to. So, hindi pa siya Ay, wala. Ayan. Pauwi pa lang siya eh. Oo nga. So, si Ma'am Sherigi. Ito si Lalabs Nori. So, device not connected po si Ma'am Sherigi sa ngayon. Wow. Si Lalabs Nori, magaling to talaga Gustong-gusto ko tong mga plaka nito pag kumakanta kasi isa din sa na-judge ko to dati sa event namin. Sino? Si Nori. Si Nori? Lalabs Nori. Si Nori. Nag-champion din to dati sa isang league na ako yung judge. Oo. Siya yung nanalo sa pa-event ko dati. Parang veteran sa din Anong grupo mo? Oo, sa Hawaii ako. Marami din akong group na pero umalis na rin ako dahil pag hindi na ako tanggap doon sa mga contest, mga officers lang kasi judge lang ako doon sa Hawaii tapos sa PISG. May mga pa-event din. Wala lang. Ito sa sa The Mueller Warriors Group. Yan. Alam niyo yon? Kasama ko din yan si Lalabs Sai. Yan. Kasama ko din sila. Kaya nga parang lalabo. Yung si din niya, yung Lorena. recording din niya, malinis din. Malinis ba? Walang walang ingay. Oo. Ang sa akin, problema ko kasi minsan yung video ko, masyado siyang maliwanag na hindi ko maintindihan. Ewan ko sa cellphone ba to o sa Smule. Oo. Pero okay lang yun. Sa susunod diba? ng mga event, paano mo yun? Ma-adjust mo yun.
Oo, tsaka hindi, yung OC ko kasi, alam mo na OC ko ng ano yun, 24 na ng gabi. Oh, yun. Kasi wala na akong oras. Wala na akong oras na ulitin. Gawa ng, ano, di ba, lagi akong busy tapos kasalukuyan na nagpapacheck up ako nun sa ospital, wala akong oras. Tapos yun, kaya buti na lang kamo nakahabol ako. Okay Kala lang ko yun. hindi ako makakahabol. Okay lang yun, at least Buti nga, hindi malakas tumakbo si Kamahalan. Kaya nga. Nahabol pa. Nahabol pa. Ano eh, Nahabol maganda pa. yung ganyan kasi mas mataas yung panahon sa pag Ensayo. before ka kumanta. Kaya nakukuha mo yung bawat syllable, paano mo i-separate yun. Galit ka? Kaya nga, lagi akong Kasi last 2 yung iba minutes. Yung iba, nahirapan sila sa yung word na kasing-kasing at saka yung dughan. Parang doon sila parang nahirapan paano nila i-separate yung mga bawat syllable. Kung saan nila idudugtong. Kaya nga eh. Oo. Kaya ako nga, pinatakaan ko lang naman yun. Parang wala lang, gumawa lang ako ng sariling tono ko para bumagay lang din. Kaso lang siyempre, yung pagbigkas ng Bisaya, iba talaga yung Pero Bisaya eh. Nakuha naman yung Kaya nga eh. Pinakauna kong tinitingnan yung lyrics ko talaga. Kung kasi Ayaw mag-on. Maliwanag, Mic malinaw. Oh, yung paano nila kinuha yung lyrics. Tapos yung Ayaw daw mag-on ang mic ni Sherige at saka yung minsan yung yung headset mo, minsan parang ma-touch mo kasi tumutunog siya eh. Ganun. Kaya nga parang ang tining ng boses ko, di ba? Parang ang tining nung dating ng ng boses, dun sa headset ba yun? Siguro parang sa headset. Kailangan ko nga. Oo, kailangan ko rin bumili ng headset na Itong headset ko kasi mumurahin lang, tagtinsar lang to. Kaya, lagi ako talaga namumroblema sa headset ko nito. Ganun na. Tsaka kasi, lang, itong sa akin kasi lang to. Parang pampatanggal lang ng pagod minsan. Pero, awa naman ng Diyos. Ayan, may pang-Jollibee na naman yung apo ko. Unexpected, di ba? Yes, congratulations. Sali sana ako, ayaw man ni Kamahalan. Ayaw na nilang Ayaw nila ako papasukin. Ay, hindi na sila makaakyat. Hindi sila makaakyat makaakyat si Sherige pero walang mukha. Wala siya boses. Ay, wala cam, wala sound. Not connected po yung Pero hindi, okay lang naman. Okay lang naman kahit wala yata siyang cam, makakapagsalita lang siya. Wala ganyan daw sa mic. Ayan. Nasa Pinas yata yan si Lalabs. Nasa Pinas si Lalabs, Sherry. Davao yan. Kasi minsan doon yung Oo, mahirap din kasi ang signal doon, lalo na. Oo, si Lalabs Nori, nasa Jinsan naman yan. Pauwi pa siya eh. Kaya, so, hintayin pa natin Kamahalan. Ay, oo. So, mag-akyat yun, si Nori? Hindi siya makakaakyat. Mamaya pa siguro ata pag makarating na siya doon sa bahay nila. Baka malayo pa yun. Baka matagal pa yun. Magbababaan na tayo. Babaan na tayo. Kasi may gagawin pa ako. Marimar. Babaan na tayo kasi 120. Salamat po sa iyo sa pagsali mo sa ating ginawa. Salamat. Congratulations. No, thank you din. Thank you din. Sige. Basta enjoy lang. Sige. Dito lang din ako. Salamat din. God bless sa Kikifam family. God bless. Ay, yung problema ko, hindi ako marunong magbaba.
Paano na to? Tingnan mo dyan sa baba, may live. May nakalagay live. Ay, ito ulit. Ay, okay. Ito na. Di pa na ako. Ayun na. Sige, salamat. Bye. Ingat-ingat lagi. God bless. Same to. Bye. At saka guys, maraming salamat po sa ating lahat guys. Once again guys, congratulations po sa ating lahat, lalo na sa mga ano natin, mga singers natin. Grabe. Lahat po kayo guys nanalo. Pero kukuha po tayo ng mas Pero hindi ako nanalo. Nanalo pa rin si Roslyn kasi siya yung isa din na nangunguna sa natin, sa mga event natin. Kaya guys, maraming salamat po. At saka sa mga best guys, mamaya i-post namin sa page yung lahat ng mga nanalo, lahat mga best, lahat ng mga tag 100, lahat ng mga tag 50, consolation, second and third. Kaya salamat ng marami. Okay guys, so maraming Happy salamat. Mansari. Yes, happy 19th Mansari po sa ating lahat guys. At saka guys, maraming salamat po sa lahat ng mga admins. Ma'am Joy, Ma'am Roslyn, Ma'am MC Mix, Ma'am Migalad Channel, and most of all, Igso, Bengski Channel, Igso. Migalad shoutout si Sili. Yes, Migalad shoutout po kayo. Channel. Alam namin na medyo busy ka talaga ngayon. Busy siya ngayon. Alam ko, hindi ka nakapasok sa GC. Wala, hindi siya nakapasok ata. Kaya, isa din yon sa natin guys, sa mga sponsors natin. Maraming salamat po again sa ating lahat at sa lahat ng mga admin at sa lahat ng buong KK family, sa lahat ng mga contenders. Maraming salamat po sa ating lahat. Kami po ay bumababa na po kasi magsasaing pa po kami 1:24 na ng hapon. So, yun guys. Maraming salamat po. Bye-bye. Bye. Hindi guys, ipatugtog muna natin yung guys, yung first, second, and third. Para makikita nila. Yung first, sino yung first guys? Ito yung first guys. Masayang buhay to my KK Fan family and happy first year and 7th monthsary everyone. I am Nori Tanjensan and this is my own rendition of the song Gihatag ni Bathala, entry number 13. Wala ko damhang nga magkita ta, wala ko damhang nga magkaila ta, nga sama nimo akong mahigugma. Bisan nun sa ko dawat mo na, ug sa walay pagduha-duha. Ikaw ug ako sa kaangturan, nga magkauban ka. Kanunay kang sulod sa galaman ko, sulod sa akong matagdamgo. Ikaw ang pitik sa kasing-kasing ko. Kanunay ko kini nga giyampo, taas na panahon gihulat na ko. Ni Bathala, gihatag ka, ug karon ang kunkunan. Gusto ko nga makauban ka, dili ko gusto maghimusara. Kanunay kang anaa sa akong kiliran, bisan nun sa kuda
kahangturan nga magkauban ka. Kanunay kang sulod sa galaman ko, sulod sa akong mga damgo. Ikaw ang pitik sa kasing-kasing ko. Kanunay ko kiningagiyang po, taas nga panahon gihulat na ko. Di bathala, gihatag ka, kung karoon na ang kunkunan. Gusto ko nga magkauban ka, dili ko gusto maginusara. Kanunay kang nga naasa, akong kiliran. Bisan unsa ko dawat mo na, ug sa walay pagduha-duha. Ikaw ug ako sa kahangturan, na magkauban ka. Kanunay kang sulod sa dalanghan ko, sulod sa akong matagdamgo. Ikaw ang pitik sa kasing-kasing ko. Kanunay ko kiningagiyang po, taas nga panahon gihulat na ko. Di bathala, gihatag ka, kung karoon ng tuntunan. Kanunay ka sa akong kiliran, kanunay ka sa akong dughan. Aloha, happy 1 year and 7th monthsary Kiki family. This is Marimar all the way from Riyadh, Saudi, and this is my entry. Entry number 16. Hope you will like it. Then this is all. Wala ko damha nga makita ka, wala ko damha makailan ka. Kasamani mo akong maigugma. Bisan unsa ko dawat mo na, ug walay pagduha-duha. Ikaw ug ako sa kahangturan na magkauban ka. Kanunay kang sulod sa galaman ko, sulod sa akong matagdamgo. Ikaw lang ang pitik sa kasing-kasing ko. Kanunay ko kiningagiang po, taas nga panahon gihulat na ko. Ni bathala, ihatag ka, o karoon na ang kunkunan. Gusto ko ang makauban ka, dili ko gusto maginusara. Kanunay ka nga naasa, akong kiliran. Bisan unsa ko dawat mo na, ug sa walay pagduha-duha. Ikaw ug ako sa kahangturan na magkauban ka. Kanunay kang sulod sa galaman ko, sulod sa akong matagdamgo. Ikaw lang ang pitik sa kasing-kasing ko. Kanunay ko kiningagiang po, taas nga panahon gihulat na ko. Di bathala, gihatag ka, o karoon na ang kunkunan.
ko gusto maginusara. Kanunay kang anaasa, akong kiliran. Bisan nun sa ko dawat mo na, og sa walay pagduha-duha. Ikaw ug ako sa kahangturan nga magkauban ka. Kanunay kang sulod sa galawan ko, sulod sa akong matatambo. Ikaw lang ang pitik sa kasing-kasing ko. Kanunay ko kini nga giampo, lahat nga panahon gihulat na ko. Di badala, ihatag ka, ug karon na ang kunkuna. Kanunay ka sa kong kiliran. Kanunay ka sa kong Thank you so much. Happy 1 year and 7 months, Kiki from Group. I'm Sherry Hirado from Davao, entry number 5. And this is my entry song title, Bigay Ka Ng May Kapal, Bisaya version. Hope you like it! Wala ko damha nga magkita ta, wala ko damha nga magkailata, nga sama nimo akong mahigugma. Bisan nun sa ko dawat mo na, o sa walay pagduha-duha. Ikaw ug ako sa kahangturan nga magkauban ka. Kanunay kang sulod sa kalamhan ko, sulod sa akong matagdamgo. Ikaw lang ang pitik sa kasing-kasing ko. Kanunay kong kini nga giampo, taas nga panahon gihulat na ko. Ibanhala, ihatag ka, ug karon na ang kunkuna. Gusto ko nga makauban ka, dili ko gusto maginusara. Kanunay kang anaasa, akong kiliran. Bisan nun sa ko dawat mo na, ug sa walay pagduha-duha. Ikaw ug ako sa kahangturan nga magkauban ka. Kanunay kang sulod sa kalamhan ko, sulod sa akong matagdamgo. Ikaw lang ang pitik sa kasing-kasing ko. Kanunay ko kini nga giampo, taas nga panahon gihulat na ko. Ni banhala, ihatag ka, ug karon na ang kunkuna. Gusto ko nga makauban ka, dili ko gusto maginusara. Kanunay kang anaasa, akong kiliran. Bisan nun sa ko dawat mo na, ug sa walay pagduha-duha. Ikaw ug ako sa kahangturan nga magkauban ka. Kanunay kang sulod sa kalamhan ko, sulod sa akong matagdamgo. Ikaw lang ang titik sa kasing-kasing ko. Kanunay ko kini nga giampo, taas nga panahon gihulat na ko. Ni banhala,
Kanunay ka sa akong iliran, kanunay ka sa akong dughan. Happy first year anniversary, Cuatro Cantos family. Congratulations, more power, and God bless to this group. Stay strong. I am Geraldine, and here is my entry for your anniversary celebration. Hope you like it. Wala ko damhang makita ka, wala ko damhang makaihit ka. Kasamahin mo akong mahiguman. Isang nun sa ko, dawat mo na, so walay pagduha-duha. Ikaw o ako sa kahutod ng magkaubang ka. Kanunay ka sulod sa galasan ko, sulod sa ako matangkam ko. Ikaw lang apitik sa kasing ko. Kanunay ko kinilagi ako, taas na panahon gikulat na ko. Di ba hala, gihatag ka, ug karon na ang pagkunan. Gusto ko nga magkauban ka, dili ko gusto mag-inusaran.
ito guys, para po ito sa group song natin. Yung group song natin na gihatag ni Bathala. Lahat po tayo nandito, kaya ito yung pinakalas na kanta guys. Tingnan po natin. Hello, Kiki Fam. Happy 1 year and 7 months na rin to all of us. Please join me. Ihatag ni Bathala, arranged and upload and created lyrics by Whiting Discover. Oh yeah! Happy 1 year and 7 months. Wala ko naman makita, wala ko naman makaila. Nasa bali mo, akong maiuman. Sinalo sa kudawan mo na, o sa wala duha-duha. Ikaw ako sa kahamuan, nakauban na. Kaya ulit ang sunod sa lalakan mo, sunod sa akong mahalang mo. Ikaw ang pipili sa kasi-kasi mo. Lamanay kong pinilagian mo, taas na panahon, iulan ako. Nilalaan na, ihalat ka, kung karoon ang mundo na. Oh yeah! Happy 19th anniversary, congrats to all! Yahoo! Strong! Gusto ko lang makaupuan na, hindi ko gusto mag-iusara. Kalunay lang na nakasama, ako pinilan. Sinalo sa kudawan mo na, o sa wala duha-duha. Ikaw ako sa kahanturan, makauban ka. Kalunay magsunod sa lalaman mo, sunod sa akong mahalang mo. Ikaw ang pipili sa kasi-kasi mo. Kalunay kong pinilagian mo, taas na panahon, iulan ako. Nilalaan na, ihalat ka, kung karoon ang mundo na. Oh yeah! Happy 1 year and 7 Happy months. Happy 1 year and 7 months. Happy Congratulations.